Minimalism, and for today's video, mag-unboxing tayo. So, ayun, finally, nakabili na ako ng mirror na may light sa gilid for makeup stuff. Something like that. So, ayun, i-unbox natin siya. So, kung gusto nyong malaman kung saan mabibili yung mga mirror na may light sa gilid, na mura ko lang din nabili, please keep on watching. So, ganito siya kalaki. This is from... Lagay ko na lang dyan yung pangalan ng shop. This is from, I think, LJ Cosmetics. Here it is. So, may in-order din pala ako na sinabay ko na siya. So, ito siya. Mirror. Light up your beauty makeup HD experience. So, ayan. 12 bulbs na siya. And I got this for, I think, 1,300 pesos. So, diba? 1,300 pesos for 12 bulbs and ganito na siya pala. So, i-open pa natin siya. Open it first. Bumili din ako sa kanila ng brushes. Because I wanna try. Saka, isinabay ko na rin siya sa shipping fee. So, I wanna know what are the types of brushes. Kung maganda ba siya. And I only got this, I think, for 78 pesos. These are the brushes. Very synthetic yung kanyang mga buhok-buhok. So, ayan siya. Focus lang natin. As you can see, meron siyang for the eyes and also for the face. All that. So, yeah. Let's open the mirror na. Oh my god, I'm so excited for this one. Tagal na itong naka-add to cart sa akin. Kaso lang, I don't have the budget yet to buy it. Ano naman, this first. Yan, makikita nyo. Ganito na siya. Oh my god! I love it. Super love it. This is my dream. Pakita ko sa inyo siya ng close-up. Super ganda, guys. That's me and my chubby. Yes, ang ganda. So, isasaksak natin siya. Ito-try natin kung maganda ba talaga siya. So, it comes with USB. As you can see. So, ito yung sasaksak mo siya dito. And then, sasaksak natin siya dun sa USB. So, let's try it. Okay, the moment of truth. So, let's open it. Oh my god! I'm so happy. My heart is so happy for today. And then, kung gusto niyo siyang i-change, ito siya. Oh, try natin kung ilang. Oh, 3. Nice. So, I hope na-enjoy kayo sa pag-unboxing na to. And sana may matutunan kayo. So, if you want to know more about personal finance, kung mga ganito, please subscribe to my YouTube channel. So, ayan, makikita nyo to madalas sa mga makeup kineme ko. Yun lang. Thank you and see you on my next vlog. So, for me, worth it naman siya. So, ayun lang. Thank you.